Ngunit iginiit ng mensahero na malinaw na sinabi ni Pina na ang tagapagmana ng banal na espada ay ang lalaking ito. Ipinaliwanag din niya na tahimik na binuksan ng banal na monghe ang ulat at itinuro ang lalaking ito, ipinahayag sa lahat na siya ang hinahanap nila. Natapos ng mensahero ang kanyang pagsasalita na parang naghagis ng patibong sa mga maingay na uwak na patuloy na nagagalit. Napansin din sa ulat na nakakuha si Ann ng mataas na marka sa karamihan ng mga tanong, Ngunit ang pinakamahalaga ay ang perpektong marka sa unang tanong. Ang gawain ito ay nangangailangan ng pagunawa sa martial arts at malinaw na ipinakita ni On ang pangunahing pagsasanay at kahalagahan ng labing walong martial arts na ikinagulat ng mga tagasuri. suri Naiwan silang nagtatanong paano naging bihasa sa martial arts ang isang siyentipiko. Napansin ni Chan Dunson na ang kanilang angkan ay hindi dalubhasa sa teorya. Ngunit duda siyang maraming iskolar ang may alam ng ganitong karami tungkol sa martial arts. Sinabi pa niya na ito'y halos imposible. Nais malaman ni Soul kung bakit itinatago ng tagapagmana ng banal na espada ang kanyang pagkakakilanlan at pumasok sa union. Iminungkahi niya na maganda sigurong makipagkita ng personal upang malaman ang katotohanan dahil wala ng ibang opsyon. Iniisip niya na ito ang pinakamadaling paraan upang lutasin ang problema, ngunit walang sino man ang may tapang na magbuluntaryo. Gayun pa sapat na ang isang sakripisyo upang itapon ng Morham Union o maging ang buong Morham sa kaguluhan. Ang mga nagtapos na matagumpay na nakapasa sa sekretaryal na pagsusulit ay sumali sa Marima Union. Ang iba ay hindi natuwa dahil lahat ay may sariling tungkulin, ngunit napakagulo sa paligid nila na para bang hindi sila makahanap ng kahit isang mandirigma na maglinis. Ipinaliwanag ni Po na hindi matalino na gumastos ng pera sa pagkuha ng isang mandirigma para lamang maglinis. Alam ng lahat na ang mga tao mula sa mga sikat na paaralan ng martial arts ay kumukuha ng lahat ng gusto nila sa pamamagitan ng puwersa. Nang marinig ito, inamin ni Ann na tama si Pu, ngunit hiniling niyang tingnan ito mula sa ibang pananaw. Ang mga mandirigma ang sasabak sa lahat ng laban habang ang kanilang trabaho ay linisin ang mga sarili nila. Dagdag pa niya, kung walang gagawa ng trabahong ito, darating ang araw na magwawakas ang mundo na alam nila. Idinagdag pa niya na umiiral sila upang gawing mas mabuti at mas matalino ang mundo. Sabi nga, lahat ay may dapat matutunan. Maraming tao sa mundo ang nararapat bigyan ng pansin. Ang mga salitang ito ay talagang naka-impress kay On at nakinig siya ng mabuti. Si Jun Gang Ju ay may kahangahangang pananaw, si kapatid Ana ay may matibay na dangal, at si kapatid Zhu ay may talento sa paglutas ng mga alitan. Habang iniisip ito, napaisip si On, ano ba ang talento ko? Wala pa akong malinaw na layunin, matibay na paniniwala, o dahilan para mabuhay ng ganito. Sa sandaling yun, bamaling si Joe kay Juan, inilagay ang kamay sa balikat niya, at sinabi na huwag lumutang sa ulap. Isang tanong ang lumabas, nandito na ba si Union? Ang bulwaga ng pagpupulong ng Marima Union ay puno ng tensyon. Maraming mapanganib na tao sa MMA Union, ngunit huwag mag-alala, hindi sila nangangagat. Sinabi ng lalaki na may bahagyang niti. Ipinaliwanag niya na bilang bahagi ng hospitality department, ang kanilang trabaho ay maging tulay sa pagitan ng mga tao. Sa ibang salita, sila ay eksperto sa sining ng pagtuturo. Idinagdag pa niya na hindi sila dapat magpakita ng takot o labis na kasabikan dahil ang isang pagkakamali ay maaaring maging delikado. Sa likuran nila, sa harap ng pinto, may nakatayong bisita na Hiningi niya sa kausap na obserbahan lamang kung paano humarap si Kwang Ji Jibun sa mga tulad ng tagapagmana ng banal na espada. Tumango na lang siya bilang pagsang-ayon, kayat pumasok ang siyentipiko sa pintuan. Tumayo siya sa harap ni Boon at tumango bilang tugon. Ramdam niya na tila may mga kidlat na lumilipad mula sa titig ni Boon at agad niyang naramdaman ang tensyon sa hangin. Ngunit biglang nagbago si Boon, naging mabait at nagsabi, "Matagal na tayong hindi nagkikita." Sinabi pa ni On na huwag masyadong magalang sa kanya dahil isa lamang siyang karaniwang sekretaryo. Matapos iyon, inalok siya ng tsaa at nagpasalamat si On. Ipinakita ni Boon ang kanyang kahusayan sa pakikipag-usap sa tagapagmana ng banal na espada. Iniisip ng batang lalaki na kung ganito kumilos si Boon, hindi na nakapagtataka na wala siyang mga alalahanin. Dahil dito, gusto nilang malaman kung nilapitan na ng Meme Union si On bilang tagapagmana ng banal na espada. Sinabi ito ni Boone na may buong paggalang. Idinagdag pa niya na humihingi siya ng paumanhin sa pag-anyaya sa kanya. Salamat sa iyong pag-aalala, tugon ng siyentipiko, ngunit binigyang diin na siya ay isang ordinaryong siyentipiko lamang at hindi kailanman tinanggap ang titulo ng tagapagmana ng banal na espada. Dagdag pa ni Ann na hindi siya dapat tawagin sa isang partikular na paraan at hiling din niyang huwag siyang tawagin, Mr. kundi simpleng Sekretaryo On. Natakot si Boone sa isipang ito, Iniisip kung sino ang mga ngahas na tawagin ang tagapagmana ng banal na espada bilang isang ordinaryong sekretaryo. Para sa kanya, pinapalala lamang ng siyentipiko ang sitwasyon. Sinabi niya sa sarili na ang batang ito ay kasing eksentriko ng iba pang magagaling na eksperto ng Merriam. Si Boone, kasama ang kanyang disipulo, ay sabay na tinawag siyang sekretaryo on. Pagkatapos, Humarap ang disipulo kay On, sinusubukang ipaliwanag na ng itinalaga siya ng banal na espada bilang tagapagmana, siya rin ang naging pinakadakilang espada ng susunod na henerasyon. Nakiusap pang disipulo na itigil na ang pagpupumilit na siya ay isang ordinaryong siyentipiko lamang, dahil dapat tandaan kung gaano magiging mapanganib at problemado ito para sa mga ordinaryong tao kung ang isa na magiging haligi ng kanilang lipunan ay patuloy na tatawaging isang ordinaryong siyentipiko. Matapos ang mga salitang yon, Halos matunos si Bon sa lupa, iniisip na tapos na sila dahil sa kawalang ingat ng disipulo. Alam niyang ang lahat ng mga guro ng martial arts ay may mataas na pagtingin sa kanilang sarili, kaya't hindi maaaring maging isang eksepsyon ang tagapagmana ng banal na espada. Sa kabila nito, kalmado lang na sinabi ni Ann na nauunawaan niya ang kanilang mga sinabi, ngunit idinagdag na wala siyang hangar makialam sa mga gawain ng meme. Iniisip ng lahat na ako'y matigas ang ulo at hindi makatwiran, Ngunit ang desisyong ito ay ginawa matapos ang mahabang pag-iisip, wika ni On. Hindi ko papayagan na basta na lang baliwalain ang aking opinyon, dagdag niya. Maaaring pinuri ako ng banal na espada, ngunit marahil dahil lang sa iniisip niyang may potensyal ako, hindi dahil sa ako ay malakas. Alam ko ang aking lugar at masaya ko rito. Dagdag pa, bakit ko kailangang mabuhay ayon sa dikta ng iba? Hindi 'yon para sa akin, pagtatapos ni On. Ang mga salitang ito ay sumasalamin sa kanyang pananaw sa sitwasyon. Idinagdag pa niya na mas mapapahiya lang siya kung kukunin niya ang masyadong maraming responsibilidad. Pagkaraan ng ilang sandali, tumakbo si Nabon at ang kanyang disipulo, pinag-uusapan ang naging pag-uusap at nagtatalo. Pinagalitan siya ni Bon, kung gusto mong mamatay, gawin mo na mag-isa. Bakit mo ako isinasama sa iyong pagkakamali? Hindi nagtagal, nakatayo na si Bon at isinasalaysay ang impormasyon. Sempre, nagulat sila ng husto. Sinabi na sinabi ni Sekretaryo Ahn na siya'y nasisiyahan na maging isang ordinaryong sekretaryo. Hindi na nakapagpigil si Mac at inisip na nagbibiro lamang siya, kaya sinabi niyang hahanapin niya ito mismo. Naitanong ni Sol nang may pagtataka, ano ang balak mong gawin pagkatapos? Gusto mo ba siyang talunin sa isang duwelo at itaboy ang merem mula sa union, o dalhin siya rito at imbitahin na sumali sa atin? Tinapos niya ang tanong, alam na wala sa dalawang pagpipilian ang makatutuhanan. Ipinaliwanag niya na dapat niyang kontrolin ang kanyang damdamin. Tumingin si Yan sa sitwasyon ng mas mahinahon at nagtanong, ano bang problema sa kasalukuyang sitwasyon? Ipinaliwanag niya na inalok si Ann ng anumang posisyon at pinili niyang maging sekretaryo, kaya bakit hindi nila ibigay sa kanya ang nais niya? Sinabi ng isa pang miyembro ng TAIST, Paano natin papayagang ang tagapagmana ng banal na espada ay maging isang simpleng sekretaryo lamang? Itinanong naman niyan kung malibang kumuha ng pinakamahusay na pumasa sa eksaminasyon ng pagiging sekretaryo para sa posisyon na iyon. Inulit niya na wala silang magagawa kundi ibigay ang hiniling ni On. Sinubukan ni Sol na unawain pa ang sitwasyon at nagtanong bakit masaya ang tagapagmana ng banal na espada sa posisyon ng sekretaryo. Baka gusto niyang bumuo ng isang marangal na imahe. Nabanggit ni Ryan na ang orihinal nilang layunin ay may lapit si Ann sa Miriam Union, at dahil matagumpay nila itong nagawa, maaari na nilang payagan siyang gawin ang kanyang nais. Ngunit idinagdag niya na hindi nila papayagan si Ann na makatakas anuman ang mangyari. Pagkatapos, inutusan niya ang kagawaran ng pagtanggap na bantayan ng mabuti si Ann. Matapos ang mga salitang ito, natapos ang pagpupulong at umalis ang lahat. Sa wakas ay napabuntong hininga si Boone at sinabi sa sarili, sa wakas, tapos na rin. Habang pinag-iisipan niya ito, lalong humanga si Boone kay Ann. Sa isang pahayag lang, napatigil niya ang isang grupo ng mga mapanganib na tao. Iniisip ni Boone na tila nasaksihan niya ang pag-usbong ng pinakamakapangyarihang siyentipiko sa mundo. Ang mga sekretaryo naman, pagkatapos ng kanilang pagkain, ay umalis na busog ngunit iniisip na hindi ito kasing sarap ng walang alak. Gayunpaman, may isang lihim na nagmamasid sa kanila. Agad na napansin si On at tinanong kung ano ang nangyari. Sagot niya baka may natirang bar sa lalamunan ko at sinabi na kukuha lang siya ng tubig. Inutusan niya ang iba na magpatuloy na lamang. Ang totoo, nauunawaan ni On na kailangan niyang mapag-isa. May isang taong naghihintay na sa kanya. Tinanong siya ni D.N.Y., kumusta ang pakiramdam mo? Na tila tumutukoy sa isang banal na monghe na nasa harap niya. Sumagot ang monghe, sa pangkalahatan, mabuti. Tinanong pa ng monghe ng pabiro kung bakit hindi na lang siya maging isang elder. Ngunit may sarcasm ito dahil halos walang bahagi sa katawan ng monghe na hindi nasasaktan. Tinanong ng monghe si Ann kung nasisiyahan siya sa pagiging sekretaryo. Hindi man niya masabi na mas magaan ang pakiramdam niya. Ngunit tuwa siya na kamakailan ay nakilala niya ang mabubuting tao. Natutuwa siyang sa posisyon na yun, magagamit niya ang kanyang mga kakayahan para sa kapakanan ng iba. Tumawa ng malakas ang monghe at sinabing gusto na rin niyang maging sekretaryo. Tinanong pa niya si On kung hindi na ba ito bibisita sa stockang Dragon Pavilion. Sagot ni On na masaya siya sa kanyang buhay ngayon at ito ang landas na pinili niya para sa sarili. Ngunit pinaalala ng monghe kay On na kung hindi dahil sa kanya, hindi na dapat narito si On at hindi na madadala sa mga gawain ng Hilagang Dagat. Sinabi naman ni Ann, buhay pa naman ako at maayos na. Binanggit niya na hindi lang siya tinulungan ng monghe, kundi natutunan din niya ang isang mahalagang aral dahil dito. Ngunit tapos na lahat yon at kailangan nilang magpatuloy. Nang may kalmadong tono, sinabi ni Ann, kailangan nating magpatuloy. Itinaas ng monghe ang boses at tinanong, bilang isang lalaki na nakakaalam ng pinakamalalim na sekreto ng isang babae, hindi mo ba iniisip na dapat kang managot? Agad na bumalik sa isip ni On ang alaalang bumagsak sa kanya ang babae, at mula sa reaksyon ni On, napagtanto ng monghe na talagang nasabi sa kanya ng babae ang kanyang sikreto. Ngumiti ng bahagya ang monghe at tumawa habang sinasabing, kung magaling ka sa mga babae, may tsansa kang pakasalan ng pinakamagandang babae sa hilagang dagat. Pero kung mabaygo ka, malamang na mapunit ka sa pira-piraso. Patuloy na nagbibiro ang monghe. Dagdag pa ng monghe, kung gusto mong pumunta sa hilagang dagat, sabihin mo lang. Ngunit mas interesado si On sa isang lugar kung saan siya makakapagsanay ng maaga sa umaga. Iminungkahi ng monghe ang isang arena bilang lugar ng pagsasanay. Pagkatapos noon, nagpasalamat si On sa monghe dahil pumayag itong maghanap ng mas tahimik na mga lugar para sa kanya. Nagulat ang monghe na pinasalamatan siya ni On na para bang mas masaya si On sa lugar ng pagsasanay kaysa sa kagandahan ng hilagang dagat. Pinaalala ng monghe kay On na late na siya at maaari siyang maparusahan, kaya bigla na lang siyang tumakbo. Mula sa pag-uusap na yun, napagtanto ng monghe na tila mas inspirado na ngayon si On at tila nauuna na siya sa landas ng kanyang buhay. Ang desisyong ito ay isang mahalagang hakbang para sa kanyang pagsasama sa bagong realidad. Gayunpaman, hindi lahat ay ayon sa plano. Kung ayaw niyang lumuni ng halimaw na tinatawag na pamilya Maria, dapat siyang mag sa kanyang mga hakbang. Samantala, sa Merriam Union Majestic Pavilion, nakaupo si Sol sa mesa at nakatanaw sa bintana. Biglang bumukas ang pinto ng kanyang silid at pumasok si John. Ilang hakbang pa lang siyang nakalapit, tinanong na agad siya ni Sol kung ano ang pakay niya, dahil iyon ang unang pagkakataon na kinausap siya nito. Ano bang masama kung humanga ang isang lalaki sa isang magandang snowflower mula sa pamilyang Tang, tanong ni John, gamit ang kanyang karisma. Agad siyang nag-order ng parehong tsaa na iniinom ni Mistang at inalok na buhusan siya ng tasa. Nagtaka si Miss Tang kung maganda lang ba ang mood ni John o may nangyari. Ang isang maliit na pagbabago ay maaaring magdulot ng malalaking pagbabago sa mundo, sagot ni John. Naisip ni Mistang na baka in love ito at sinabi niyang mabuti yon dahil mas tahimik na ngayon ng wala si John. Pag-ibig, baka tama ka, pero sa pagkakataong ito, ang object ng aking pagmamahal ay isang lalaki, sagot ni John. Tumugon si Miss Tang, dapat kong batiin ka ng mas masigla ngayon dahil makakatulog na ng mahimbing ang mga kababaihan. Natawa si John at sinabi niyang ayaw niyang biguin si Miss Tang, ngunit sinabi niyang okay lang, dahil gusto pa rin niya ang mga babae. Nais ni John na magtanong kay Miss Tang, pero siya ang unang nagtanong. Bakit hindi ka interesado sa kanya ngayon? Hintay ni John ang sagot ni Miss Tang, at sinabi niyang interesado pa rin siya, pero hindi niya maiwasang kamuhiin ang lalaking yon. Iba na ngayon ang tingin ni John sa pag-uusap nila, nagbago ang pananaw ni Miss Tang, hindi na mahalaga sa kanya kung tagapagmana ba siya o isang karaniwang iskolar lang, dahil ang totoo, hinahabol siya bilang tagapagmana ng isang banal na monghe. Ibig sabihin, siya ang magiging pinuno ng Mima Union sa hinaharap, ani Miss Tang, ngunit, para kay John, tila sumusobra na si Miss Tang, gayon paman, ang kasalukuyang Miriam Alliance ay nahahati sa dalawang kampo, ang isa ay sumusuporta sa banal na monghe, at ang isa ay tumututol dito. Interesado si Miss Tang na malaman kung saan kampo kabilang si John, ngunit tinanong siya ni John ng parehas na tanong, ano naman ang sayo? Sagot ni Miss Tang, una, kailangan kung tiyakin na ang taong yun ay may sapat na tapang upang pumalit bilang parehong banal na espada at banal na monghe. Dahil dito, inihanda ni Miss Tang ang perpektong lalaki upang subukan si John. Isang katanungan ang sumagi sa isip ni John kung sino ang lalaki nito. Sa puntong yun, inihayag ni Miss Tang na tapusin na ang kanilang usapan dahil napasobra na ang kanyang pagkwento at nasabi ang mga hindi kinakailangang bagay. Pinasalamatan niya si John sa pagdesisyon na magbukas ng usapan, kahit hindi talaga niya gusto ang taong kinakausap. Hindi ba bastos ang umorder ng inumin pero hindi man lang tikman? Tanong ni Miss Tang. Sumagot si John ng, sa totoo lang, hindi ko talaga gusto ang pag-inom nito, lalo na ang inihanda ng pamilyang Tang. Sumagot si John, pero ibang usapan yun kung ikaw mismo ang naghanda ng lason sa bay Gayunpaman, sinabi ni Miss Tang na hindi hindi yun mangyayari. Pagkatapos ay iniwan niya si John na nag-iisip. Pinagnilayan ni John ang pagkakabanggit ni Miss Tang sa perpektong kandidato dahil tanging ang iba pang limang iginagalang na tao lamang ang may kakayahang humawak ng banal na espada at maging isang banal na monghe. Lumipas ang isang buwan, sa pangunahing bulwaga ng Mir Uma Union, nagsimula ang pagpupulong. Lahat ay pamwesto at tinalakay ang kanilang plano. Nang walang mga pagtutol, napagdesisyon na nilang palawakin ang Mir Uma Union sa pamamagitan ng pagtatayo ng bagong sangay. Itinaas ni Sol ang kanyang kamay at nagbigay ng suhestyon ang pagpapatalsik sa tagapagmana ng banal na espada. Tinawag pa niya itong illegitimate heir at iminungkahing palayasin mula sa Union. Nang umalis na ang lahat, naiwan si Saul sa bulwagan, pero kasama rin niya si John. Bumalik sila sa kanilang dating pag-uusap tungkol sa pagpapatalsik sa siyentipikong si Mom mula sa Union. Tinanong ni John kung ang layunin ni Saul ay galitin ang banal na monghe. Sinabi ni Saul na masyado pang maaga para gumawa ng anumang aksyon at karamihan sa mga embahador ay isang ayon kay John. Ngunit pinaalala ni Saul na sa pagkakataong ito, hindi magpapabaya ang banal na monghe. Bagaman mahirap patalsikin ang tagapagmana, kumbinsido si Saul na ito ang magpapatibay sa kanilang plano na pahinain ang kapangyarihan ng tagapagmana ng banal na espada. nang Nangiti si John sa ideya, lalo na nang idinagdag ni Saul na tiyak na magtatagumpay sila. Tila isang kaligayahan para kay Saul ang sirain ang mga mahalagang bagay ng ibang tao, at ang mga salitang ito ay nagpangiti kay John. Sa opisina ng pamilya Jiggle sa loob ng MMA Union, nakaupo si Ryan at inaalala ang mga sinabi ni Saul. Pinag-usapan ni Saul ang tungkol sa pagpigil sa tagapagmana at sinabing walang puwang para sa isang illegitimate Holy Sword heir sa union. Sa tingin ni Ryan, mas makabubuting hayaan na lamang ang sitwasyon dahil ang paglikha ng problema ay tila isang hindi kinakailangang hakbang. Maging ang banal na monghe na sumuporta sa Miriam Alliance sa loob ng maraming dekada o ang batang tagapagmana na si Ann na nakakuha ng suporta mula sa parehong banal na monghe at banal na espada ay hindi basta-bastang maalis sa larawan. Kung sakali mang magtagumpay si Sol, ano kaya ang binabalak ng pamilya Tang? Pinag-isipan ni Ryan na kung nais lang ni Sol na pabagsakin ang kapangyarihan ni Ann, tila walang saysay ito. Nang hawakan ni Ryan ang isang aklat na naglalaman ng personal na impormasyon ni Secretary Yun, nagsimula siyang basahin ng nakaraan nito na tila kakaiba para sa kanya. Nahanap niya ang transcript ng isang sanaysay at napansin niyang magaling si Yun sa mga salita. Napagtanto ni Ryan na ang pinakamahusay na paraan upang subukin ang lakas ni Yun ay paabak siya sa isang labanan. Gayunpaman, kung magkakaroon ng pampublikong duelo, tiyak na makukuha nito ang atensyon ng buong unyon at kung matalo ang isa sa kanila, ang kanilang reputasyon ay tuluyang masisira.